Pagbabawas ng alokasyon sa mga irigasyon sa bansa ipatutupad ng National Water Resources Board. Yan ang tinutukan live ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Ivy. Joan, ilang mitigating measures at contingency plans na nga ang ginagawa dahil sa banta ng El Nino at kabilang na nga riyan ang hakbang sa alokasyon para sa mga irigasyon. Mula sa 30 cubic meters per second, ginawang 10 cubic meters per second na lang ng National Water Resources Board o NWRB ang alokasyon ng patubig sa Angat Dam bago ito tuluyang suspindihin sa May 10 hanggang sa susunod na cropping cycle na magsisimula sa kalagitnaan ng June. Apektado rito ang farmlands sa Bulacan at Pampanga. Ang hakbang ay paghahanda upang matugunan ang pangangailangan ng mga gumagamit dahil sa banta ng El Nino. Sa Ilocos Norte, matapos ang first cropping, posibleng atrasado ang muling pagtatanim ng palay. Sa irigasyon kasi umaasa ang eastern municipalities, pero kung kulang ang patubig sa irigasyon, mapipilitan daw silang gumamit ng patubig mula sa mga balon. Sobrang hirap po, medyo mabigat sa amin kasi sa gastos ng krudo. Sa Lawag City nga, natutuyo na ang mga pananim na sili dahil sa mainit na panahon. Hindi na ito inani dahil hindi maganda ang paglaki dahil sa kakulangan ng supply ng tubig. Nag-a-assist po kami doon sa pag-excavate doon sa mga tinatawag nating small farm reservoir ay yung SFR and then yung mga canals po nila at least para may gagamitin sila na tubig. Sa kabila ng atrasadong taniman ng palay, ayon sa provincial agriculturist, hindi naman kakailanganin ng karagdagang supply ng bigas dahil 288% sufficient ang lalawigan. Dahil sa napipintong El Nino na posibleng umabot hanggang sa unang quarter ng taong 2024, ipinapayo ng agriculturist na magtanim ng high-value crops. Mas maganda raw ang presyo dahil sa off-season. Value crops kasi alam naman natin na compare sa rice talagang mas konti yung water requirement pag high value crops and then maganda yung magtanim ngayon ng high value crops kasi tinatawag natin off season kasi rice season nga. Joan, maliban sa Small Farm Reserve 1, nakahanda rin umanong magbigay ng fuel subsidy para sa mga magsasaka para sa pagpapatubig sa kani-kanilang mga sakahan. Joan? Maraming salamat, Ivy Hernando.